nyo lahat na. Kasi narinig nyo na. Bawal ka na, tama na. Ang ganda mo. Likewise, same as you. Plastic din talaga to. Okay, ano na? Title of the song. Stupid love. Correct? Okay, kantahin! Dito ka. Ako subukan mo lang, baka kayanin mo. Music, DJ. Okay. Single ka? Single ka? Ako sa'yo, akala ko lang. Yung kilay ng pagkataan at lagi nilimutan. Pero sa Gagaw. bigay mo ako talagang sabay! Baby boy, bye lang sa balay. Bakit mo ako laging pinilitan? Alam mo, anyway, everyday, ba't iba yung ka-text? And then one time, nahuli kita ng mas kapal. Kasi ko pa ng bata. Ito akong stupid pie. Sa gabi. Sa Everybody! Akala niya all the time nasa CR lang siya. 1,000,000 pesos. Maraming salamat. Thank you so much, teacher. Parang napahiya ako ngayon, ha? Parang ngayon ko lang na-realize na wala kaming silbi ng spinner ko. Dahil sa'yo, walang silbi yung -1, hindi ka kinaya. Kaya mo siyang kantahin kahit wala yun. Ladies and gentlemen, nag-concert. sabi niya pa, sabay-sabay! Ano ka, Andrew? Okay, moving on. Next song, here we go. What is this song? Lambada. Correct, dapat sasayaw ka ha. Ay! kanina, sabi ko, bring me your husband na may suot na wedding ring. Nakita kitang tumayo. Sino yung hinila mo? Sino na? Isang asawa ni Marimar. Ay, asawa sa lain? Ay, sabat sarap. The title of the song? Lambada. Sir, akyat ka, sir. Last time na panood kita, nagsayaw ka sa stage na may 10,000, more than 10,000, at doon, naka-pampers lang siya. Charot, hindi pala ikaw yun, yung isa pala yun. Okay, ladies and gentlemen, Lambada. Ano na? Cha-cha. Hotaw! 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 Oh! Hotaw! Oh! Wait lang. Ay! Ang hirap. Ano awarding? Ano awarding? Magkakagrupo tayo. Kailan ka aalis? Tell me when will you be mine? Tell me Cuando. Woo! Ay! Wait lang. Wait lang. Yung ampurwal mo, tapos ang natapon sa yung kanta yung bastusin. Title ng song? Shoot. One more time! Sir Raymark, anong gusto mong agawin? Ang babae o ang lalaki? Wag mo na nililito, wag mo na pinapahirapan sarili mo. Sige na, laro-laro lang yan. Ay, tiningnan niya yung lalaki, sinipyatan niya, sabi niya, pwede na. Okay na to. Sir Raymark, ang babae o ang lalaki ang pag-aagawan? Kung sino ang pwedeng agawin. Okay, wait lang. Sir, dito ka nga. Sir,
magpapaagaw ka ba? Pwede naman. Ala, sir! Pwede daw. Bigyan niyo nga ng upuan itong si itong gustong magpaagaw, 5 taon na ang magkarelasyon eh. O, dito ka, sir. Tuba lang siya. Yan. Dito po kayo. Ladies and gentlemen, pagkain ang pag-uusapan natin. Ma'am, nagluluto ka ba? Ay, hindi nagluluto si ma'am. Sir, nagluluto ka ba? Yes po. Wow, alam mo, hindi nakabahan ka na. My God, madadala ata sa pagkain. Sir, mahilig ka bang kumain? Lalo na kapag masarap. Kahit sino ba naman, lalo na't masarap. Kung lulutuan mo ng pagkain, madam, si sir, anong pagkain ang lulutuin mo? Bicol Express. Bicol Express. Sir, nakatry ka na nagluto siya ng Bicol Express? Wala pa? Nakatry mo. Okay. Bakit Bicol Express? Para maahang-ahang. Oh, nag-iisip ka, no? Nag-iisip ka. Ito ka. Tapos, dapat tagbugan natin yan. Bicol Express, maahang-ahang. Sir, kung ikaw ang magluluto, anong lulutuin mo? Para kay sir. Ang lulutuin ko ay torta talong. Ala, pambigat. Sa ring na pa ilan ni sir, mamigat ka manan, sir. Okay. Sir, kumakain ka ba ng tortang talong? Bihira lang po. Kung isasawsaw natin ang tortang talong, saan mo siya isasawsaw? Ano, di katawa na kapag guungak? Pero ikaw, desisyon mo, saan mo isasawsaw ang tortang talong? Sa tuyo ng mga Sa toyo na maanghang. Sir Raymark, may toyo ka bang maanghang? may toyo lang, pero pwede namin gawing maanghang. Grabe. Walang ya din to si Sir Ray. Okay. Can we blindfold si Sir? Apay malpas sa atin yung kastoy-kastoy lang. Haan ko maipayag na mabitlaon. Sir, anong pangalan mo? Dani po. Danny? Okay, Danny. Okay, Sir Danny, magde-decision ka ngayon ng nakapiring. Okay? You have a chance. I'm giving you the chance. Pipiringan ka po ngayon, Sir Danny. Pipiringan po namin ang iyong mga mata. Dani, mahal na mahal kita. Wow. Nako, Danny, maanghang-anghang ang pagkakadani. Next one. Eto naman ang pangalawa. Feeling ko talaga hindi ito mahahalata sa boses. Forward. Eto naman si female number 2. Ang sasabihin ay, Danny, mahal na mahal kita, and go. Dani, mahal na mahal kita. Oh, taga-abroad, wait lang! Oy! Woo! My gosh! Danny, taga-abroad, sumampot! Eto na. Voice 1 or voice 2? Voice 1 po. Nahirapan ako dito, nahirapan ako. Ulit! Sure ka na ba na voice 1? Yes, ma'am. Okay, ulitin natin ha. Ibabalik ko sa voice number 1. 1, 2, 3, and go. Dani, mahal na mahal kita. That's voice number 1. Baguhin mo na ko. And now, our voice number 2. Dani, mahal na mahal kita. Oh my God! Ha, gayang-gaya! Ato yan! Mamigadak ko nagkaroon ni tortang talong! Di ba ko lang? Oh, sir! Voice 1 or voice 2? Nay, ato yan, Dani! 5 years! 5 years! Voice 1 or voice 2? Voice 1 tsaka 2, ma'am. Sa'yo na naman.